dahil wala pa si Kuyang Paulo G, ayan, hinintay lang ho natin siya sa mga kasalukuyan. Ito nga ho, no, mga kabalin, mga kariyan, yung nabanggit natin, ay ito hong pagkakaroon ng wastong kompensasyon. Ito ho yung mga apektadong farmers, no, mga magsasaka ho ito ng mangga dyan sa may Mabalacas City at sa kumpuyan ng Clark Special Economic Zone. Yan kung tawagin drop zone. Yan ho yung tinatawag na drop zone at ika nga sila ho ay nananawagan ng sapat na kompensasyon dahil apektado ho yung kanilang taniman dito sa proyekto ng ating pamahalaan. Ika nga nila, hindi daw sila tutol sa sinasabing development project o yung infrastructure project, pero sana naman raw ay mabigyan ho sila ng sapat na kompensasyon. Ayan mga kabalin, tungo naman ho tayo dito sa binabanggit ho natin kanina, no? Ito hong pagbabalik sa pwesto. Manginintay ho natin si Kuya Paulo G. Pag-usapan naman ho natin ito hong pagbabalik sa pwesto ni Mayor JP Punsalan ng Bayan ng San Simon, Pampanga. Matapos hong pagdusahan ng 6 na buwang suspension order na ipinataw ho ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga kay Mayor Punsalan dahil sa maanumalyang pagbili ng lupa ng munisipyo, balik pwesto na ho siya nitong January 10. Kahapon po yan, 2022. At ang kanyang anumalong marching order sa kanyang pagbabalik, kalimutan muna ang mainit na sitwasyong politika sa bayan ng San Simon at unahin daw ang serbisyo publiko sa kanyang ikakay pagbabalik sa tanggapan. Narito po ang detalye ng balitang iyan. Animoy pista ang pagbabalik sa munisipyo ng San Simon, Pampanga sa muling pag-upo ni Mayor Abundio JP Punsalan makaraang pagdusahan ng 6 na buwan na suspension ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga dahil sa maanumalyang pagbili ng lupa ng munisipyo. Picture dito, selfie doon ang kanyang giliw na supporter at nagbabalik na trabahante ng munisipyo. Patingkad na pula ang magkakaparehas na suot sa pagsalubong sa alkalde. Ayon kay Punsalan, iba ang pakiramdam ngayon kumpara sa nooy nakabinbin pang pagbaba ng hatol sa kanya ng sanggunian. Siyempre, masaya ang pakiramdam at maganda dahil may pagpapatuloy ko na kung ano yung naisamulang kong pagsiservisyo sa bayan namin, sa bayan ng San Simon. No? Masaya ako. Welcome ako ng mga tao at mga leaders natin, mga kapitan, and lahat ng mga leaders from different barangays, especially yung tao dito sa San Simon. Masaya sila na nagbalik ako. Ibinalik naman ni Mayor JP Punsalan ang tanggapan ng Office of the Mayor sa bagong Municipal Hall. At anya, pinag-aaralan pa niya kung ibabalik rin ang ilang departamento ng munisipyo na idinala sa Government Center. Yes. Kayo ho, saan ho kayo mag-office? Dito sa Ulumang Munisipyo. Lumang munisipyo. How about the agencies, yung department? Yung iba, lilipat dito. Yung iba, mananatili muna dito. Sa pagbabalik sa pwesto ni Mayor JP Punsalan, hindi naman nito naiwasang batikusin ang matinding katunggali sa pwesto na si Vice Mayor Leonora Wong. Anya ang na-realign na 10 milyong piso na pondo para sa pagbabakuna ay dapat sanay para sa pagbibigay ng pondo sa kalsada ng ilang barangay. Hindi umano siya naniniwala na ito'y nagamit ng husto sa rollout ng bakuna. Yung mga kapitan ng Concepcion, yan ay kalsada. 20% development plan yun. Yung 2 milyon kay Kapitan Kaloy, dinagdagang 1 milyon. Anong ginawa? Rollout vaccine? Ano? Konting alcohol, konting pagkain. Sa panig naman ni San Simon Vice Mayor Wong, inamin nito na na-divert ang 10 milyong piso sa rollout ng bakuna. Ngunit depensa niya, ang pondong ito ang nagpabilis sa pagdaragdag ng mga personnel sa vaccination sites na hindi lamang umano limitado sa isang lugar. Hindi nakabili ang provincial government. So kami nga na-divert namin sa vaccination rollout yun dahil isipin mo, nakakabakuna kami ng 1,000 plus a day. Nung nag-assume ako ng office, di ba mahirap ang bakuna, and very fortunate kami, yung mga private sector, nakakuha kaming almost 17,000 vaccine. And yung iba, binigay ng provincial government at saka ng Department of Health.
Giit din ni Mayor Wong sa pag-realign ng nasabing pondo ay hindi nagkaproblema ang mga vaccinator ng San Simon sa nooy kakulangan ng ringgilya. Kami nagka-problema dahil doon sa 10 million na pera, ang ginawa namin, pag-order kami, 10,000 kaagad. So nag-order kami 10,000 syringe, nasa 5,000 pa lang, order na ulit kami. Katulad ngayon, nasa booster na tayo, stage. Ibang karayom na naman ang ginagamit. Pero the same price din naman kasi mas malaki daw yung kailangan. Sa sitwasyon ng politika sa bayan ng San Simon, nanindigan si Wong na hindi naman umano nakukompromiso ang serbisyo publiko kahit na may kapwa-supporter ang magkabilang kampo. Paulo G. Santos, Cltv News. Yan, napanood ho natin yung balitang yan na tinutukan ni Kuyang Paulo G. Santos. Bago po tayo tumungo sa ibang balita, batiin lang ho natin yung mga masugid nating tagapanood. Si Lubat Inns mula sa Eastern Samar, nanonood ho sa atin, at si Eddie Santos mula naman sa San Juan, San Luis, Pampanga ho ito, San Luis, Pampanga. At si ating Magdalena Fuentes Peña Maranon mula naman ho sa Awang, Davao, DO. Ano ho yung siguro Davao Occidental, Oriental, may bagong Davao papasensya na yung mga kababayan ho natin kahit saan sa Pilipinas, nakatutok ho dito sa ating programa. At maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagtutok. Ito naman mga karehiyon, silipin naman ho natin yung naging aktibidad ng mga presidential aspirants at vice presidential aspirants sa ulat ho ni Angelica Cara. Nagsagawa ang tanggapan ni Vice President Leni Robredo, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Quezon City at Angat Buhay Partners ng Swab Cab o ang libreng mobile antigen testing sa Immaculate Conception Parish Church ng Novaliches kahapon. Ito ay bukas para sa lahat ng nais magpatest, residente man ng Quezon City o hindi. Tumagal ang operasyon mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Samantala sa isang Instagram post, ibinahagi naman ng running mate ni VP Leni Robredo na si Senator Francis Kiko Pangilinan na nagpositibo umano siya sa COVID-19 at kasalukuyang naka-isolate sa kanilang tahanan. Asymptomatic umano siya at siniguro na maayos ang kanyang pakiramdam. Sa kanyang Facebook Live naman, ibinahagi ni Manila Mayor Isko Moreno na maaari pa ring maka-avail ng mga gamot kontra COVID-19 ang mga residente at hindi residente ng Maynila. Makipag-ugnayan lamang daw sa city government para dito. Patuloy naman ang running mate ni Moreno na si Doc Willie Ong sa pagbibigay ng mga payong medical at pangkalusugan sa kanyang mga social media accounts. Inilunsad naman ni Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang talk show na pinamagatang Sara All For You. Ito ay mapapanood sa kanyang YouTube channel mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa pilot episode ng kanyang talk show ay isa sa naging panauhin nito sa senatorial candidate Attorney Harry Roque. Samantala, nananatili namang naka-isolate si presidential candidate Bongbong Marcos matapos umanong ma-expose sa kanyang spokesperson na si Attorney Vic Rodriguez na nagpositibo sa COVID-19. Hindi nakadalo si Marcos Jr. sa online hearing ng kanyang disqualification case sa COMELEC noong Biyernes matapos umanong sumama ang pakiramdam nito. Patuloy namang pinagpapaliwanag ng COMELEC si Marcos Jr. dahil sa pagliban sa pagdinig. Naka-isolate din sa kanilang tahanan si Senator Ping Lacson. Inanunsyo nito sa kanyang Twitter account na nagpositibo ito sa COVID-19 noong January 6. Sa kanyang Facebook post kahapon ay sinabi nitong patuloy ang pagbuti ng kanyang pakiramdam. Pinasalamatan din ito ang kanyang mga taga-suporta para sa mga well-wishes na mensahe ng mga ito. Angelica Cara, Cltv News. Yan, marami pa kong mainit na balita sa pagbabalik ng Cltv Balitaan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay.
magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Maging matalinong botante. Pumili ng tamang kandidato. Maging responsable sa pagboto. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Kailangan natin ng leader na makapagservisyo ng bawat sulok ng ating bansa. We must face the challenge as one. Tagumpay ito nating lahat. Tutukan ang election episode ng Perspektiba kasama si Aisilin David Manson tuwing Biyernes alas 4:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ayan, kasama po natin si Kuya Paulo G. Santos. Pero bago po yan, batiin lang din natin. Itong si ating Carmen Castro nanonood mula sa Concepcion, Tarlac. At sabi ni ating Carmen, stay safe po. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok dito po sa CLTV Balitaan. Ika nga, yung 3 o'clock habit ng ating mga kababayan manood po itong ating programa upang maging updated. At kaunti nga ho niyang mga update na yan, ito ho, yung mga grupo ng magsasaka dyan ho sa may Mabalacat City drop zone, kung tawagin, na apektado ho ng Clark Railway Project, ay humihingi ho ng wastong kompensasyon dahil nagkaroon ho ng parang hindi daw pagkakaunawaan, ikinagulat daw ho nila na iba yata yung presyo na ibinibigay sa kanila para doon sa mga sakahan o taniman ho ito ng mangga na tatamaan ng nasabing proyekto, yung railway project. At para ho sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Kuya Paulo G. Santos na tumutok ho sa balitang yan. Kuya Paulo, gaano ba kalaking sakahan yung taniman ng mangga, yung pinag-uusapan natin dito
natatamaan ng proyekto ng Clark Railway Project? Well, Justin, nasa 50 hektarya itong pinag-uusapan natin na property na ito'y nasa bahagi ng north part ng Clark Economic Zone, Kuya Justin. At ito'y kung tawagin nila ay drop zone. Nasa kabuuang 100 hektarya naman itong pinag-uusapan na sakop nitong use of track agreement nitong Samanak Multipurpose Cooperative. At alam mo Kuya Justin, itong apila nitong mga magsasaka ay mabigyan nga ng karampatang kompensasyon dahil itong mga nakalipas na proyekto, yung development dyan sa ECTEX, itong Malolos Railway Project, Kuya Justin, yung portion nito, yung pagpapairal ho mga kaibigan nung assessed value ng property mula ho dito sa mga agricultural lot ay naibigay, Kuya Justin. Yan yung president nitong mga magsasaka at legal counsel na namamagitan dito sa CDC, BCDA, na ito ngayon sa kinahaharap nilang sitwasyon, Kuya Justin, yung tinatawag na right of way ay hindi raw ito pwedeng iwangis, Kuya Justin, dito naman sa ilang pang porsyon o yung 50 hectares na pinag-uusapan. Kaya itong negosasyon na to, Kuya Justin, umaabot na rin dito sa sangguniang lungsod ng Mabalacat City dahil meron ng harassment na nangyayari. Meron sa kanilang mga miyembro, Kuya Justin, ang pinag-uusapan natin dito nasa 100 magsasaka na tila baga inuuti-uti sila. Sa pagpasok nga ng news team, Kuya Justin, dito sa kanilang vicinity, may nakagwardya na ng CDC. At dyan talagang inuusisa. Kumpara ng mga nakalipas na panahon, Kuya Justin, na sinasabi ng mga magsasaka na malayang nakakapasok kung sino man itong kanilang mga kababayan na nakapapalitan itong kanilang mga agricultural product gaya nga itong mga puno ng mangga na nasa higit 5,000 puno, Kuya Justin. Kuya Paolo, binabanggit natin dito itong makatarungang kompensasyon na hinihingi itong mga magsasaka. At may nabanggit ka kanina na nagkaroon ng kasunduan at meron silang tinatawag na comparison doon sa mga naunang proyekto na itinayo ng pamahalaan na tumama rin sa kanilang lupain. Magkano ba yung inalok o binabayad sa kanila at magkano yung hinihingi nito mga grupo ng mga magsasakang ito? Kuya Justin, yung assessed value na ibinibigay nitong pamunuan ng BCDA at ng CDC sa unang pagdinig, naririnig nitong mga magsasaka na yung kanilang assessment is 100,000 per hectare. Yan yung kanilang paningin dito sa nagiging negosasyon dahil una daw, Kuya Justin, ang kanilang isinasangguni is underdeveloped daw yung property at hindi naman tunay na nagagambol yung portion ng lupa na apektado nitong railway project. Nasa 50 hectares ito. Pero sa paggalugad natin within the area, Kuya Justin, talagang makikita mo buhay na buhay yung mga puno dyan. At ang problema nito mga magsasaka, Kuya Justin, dahil seasonal yung mangga, alam mo naman pagka inalagaan mo yan, sprayan yan para mamulaklak at magbunga. Sa ngayon, medyo nahinto na rin itong kanilang sasaayos dito sa mga fruit-bearing trees, Kuya Justin, dahil dito nga sa nakaantalang negosasyon at limitadong galaw nito mga magsasaka, naiisip nila, baka kalugihan pa sa kanila kung sakaling sprayan nila yung mangga at bandang huli naman, saka naman sila papaalisin. Kumonsulta din tayo dito naman sa Agriculture Office ng Mabalacat City, Kuya Justin. At gaya nga, noong assessment nila, Kuya Justin, dito sa mga nakalipas na development project ng CDC, BCDA at ng DOTR, meron talagang matrix na sinusunod sa edad ng puno at sa halaga nito, Kuya Justin. So, imagine mo na lang, maipapaskil din natin sa kabuuan ng report na to, Kuya Justin, kung magkano ang isang puno
na nasa 20 years o kaya 10 years, hindi rin namang birong halaga yun, Kuya Justin. Pero sa pag-ikot natin, kung tinatanong mo ko, gaano ba kaproduktibo yung lugar, talagang makikita mo, nakaposisyon itong mga puno ng mangga na way back 1999 pa raw, Kuya Justin, talagang pinag-iginan itong mga miyembro ng Samanaka Multipurpose Cooperative na ito ay magambol ng husto at maitanim itong mga timber tree at itong fruit-bearing tree dyan sa area ng drop zone, Kuya Justin. Kuya Paulo, itong binabanggit mo, ang kanilang unang usapan ay per puno ang bayad. Pero ngayon, gustong gawin, ibigay na lamang per hektarya, tama ba? Correct, Kuya Justin. At isa pa raw dito sa mga binabanggit ng DCD at CDC, Kuya Justin, na nasa kategorya daw na informal settler itong mga magsasaka. Pero isa nga sa sinasabi nitong City Agricultural Office na si Alex Lyson, Kuya Justin, na sila ay identify ng syudad na magsasaka, lehitimo. At sa ilalim din nung ipinapalag nilang use of rock agreement, Kuya Justin, ang CDC sakaling lumagpas dun sa agreement o yung terms of limit, Kuya Justin, na ibinigay dito sa magsasaka, merong kulatilya dun sa kanilang agreement hanggat hindi sila naililipat o relocation para dito sa mga magsasaka ay hindi po pwedeng paalisin sila within the drop zone, Kuya Justin. Kuya Paolo, ito meron tayong hawak na dokumento dito dated November 27, 2020. At ito ho ay naka-address kay Arnel Tolentino. Ito yung subject, North-South Commuter Railway Extension Project offered to compensate. Basahin natin para sa kaalaman ho ng ating mga manonood. Ito ho yung sinasabing, further to your non-acceptance of our request for donation, which you received on November 16 in accordance to Republic Act 10752, otherwise known as the Right-of-Way Act of 2016, the DOTR on behalf of the Republic of the Philippines hereby offers to compensate the affected property below in the amount of 2,931,000 pesos o yung offered amount. Dahil dito, meron pala, ito nga yung sinasabi ho kanina ni Kuya Paulo, mga karehiyon, yung market value, yun ho palang edad 15 pataas, 15 years old pataas na mangga, ay kada isang piraso, isang puno niyan, 50,000 yung halaga. At yung mas bata naman, 22,000, 8 years. Yung 10 years naman, 25,000 at yung 12 years, 34,000. Yun po yung presyuhan. Pero ito yung sinasabi na balita ni Kuya Paulo D. Santos ay inaalok ko itong mga magsasaka ng per hektarya na lamang. At meron hong lumabas na statement nga na ito ay mga informal settlers itong mga ito, kaya ayaw ibayaran per puno. Kuya Paulo, ano ang sinabi ng CDC? Sino ang nakapanayam mo naman sa Park Development Corporation kaugnay nga nitong usaping ito dahil sila rin yung namamahala ng area na yan, yung sakop yan ng economic zone, yung drop zone kung tawagin. Kuya Justin, limitado lang itong naging pagbigay ng informasyon ni Kuyang Eric Jimenez, ang tagapagsalita po ng CDC, dahil may mga focal person sila na nagsasagawa nga nitong public hearing at mediation process dito sa mga apektadong magsasaka. Pero isa sa binabanggit ni Kuyang Eric Jimenez na dyan sa bisinidad na binabanggit natin, meron din naman silang na-identify, Kuya Justin, na mga informal settlers na nasa loob nitong economic zone ng Clark. Pero isa dito sa pag-asala natin dito sa kanyang mga ibinibigay na informasyon kung sino ba itong mga sinasabi niyang informal settlers, pigil muna itong magbigay ng detalye, Kuya Justin, dahil nga mas maigi raw na itong focal person ng BCDA ang makapagsalita, gayon na rin itong DOTR, Kuya Justin, at ito binabanggit niya na nasa sangguniang panlunsod na raw at dinidinig, Kuya Justin. Okay, mga natin yung karagdagang detalye pa ng mga balitang yan. Kuya Paulo G. Santos, kaugnay ho nitong panawagan ng ilang grupo ng magsasaka dyan sa may Mabalacat City na apektado ng Clark Railway Project. Kuya Paulo, muna akong iiwan, meron pa tayong isang pag-uusapan. Ito
final, no? Na panukala o yung inihaing panukala ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales na magkaroon ho ng term extension. Ito hong mga pangulo, yung mga pinakamataas na posisyon ng bansa upang magpatuloy raw yung sinasabing serbisyo na ginagawa para sa taong bayan. Kuya Paolo, nakapanayam mo si Congressman Gonzales kaugnay nitong usaping ito. Ano raw ang sabihin na nating nasa likod ng kanyang panukala? Ano yung kanyang nasa? Bakit isinusulong niya itong nasabing term extension ng Pangulo? Well, Justin, ang una daw sa nakikita ni Congressman Dong Gonzales is yung posibleng pagkakaroon ko yan, Justin, ng tamang panahon para maiporma nitong pinakamataas na posisyon sa gobyerno, ang Pangulo, na kapangyarihan na ma-roll out talaga ng maayos yung kanyang literatura. At sa binabanggit niya, Kuya Justin, talagang kulang na kulang yung talagang yung proseso pala, Kuya Justin, ng pagpili ng miyembro ng gabinete ay kakailang oras, Kuya Justin, At sa binabanggit nito, yung unan niyang paghain, Kuya Justin, term limit ng Pangulo, at binabanggit nga niya, yung ideal is 10 years, Kuya Justin, at ang nagiging panukat niya, Kuya Justin, sino ba itong pwede nating pamarisan? Meron siyang binabanggit na pwede nating ihambing yung pamamalakad ng gobyerno gaya sa Estados Unidos, Kuya Justin, na ito raw katuparan ng pagpapalakas ng party system dito sa ating bansa. At alam mo, Kuya Justin, although marami daw ang nagulat dito sa kanyang panukala kung ito daw nararapat sa panahon na to, ang sinasabi lang niyan, ito'y preparasyon at hindi naman raka-raka, pagdedebatihan pa yan. Pero ito raw ay napapanahon, Kuya Justin, para at least ito na mga susunod na session diyan sa Kongreso ay magambol ng husto kung ano yung buti nitong kanyang panukala na mabigyan ng sapat na panahon, ideal na panahon sa panunungkulan yung pinakamataas na opisyal ng gobyerno, Kuya Justin. Ayan, maraming salamat, Paulo G. Santos, para sa detalye ng balitang yan. Ayan ho, mga kabalin, mga kariyong, tanungin ho namin kayo ho ba ay pabor dyan sa panukalang isinusulong ni Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales na magkaroon ng term extension yung Pangulo at pangalawang Pangulo at yung mga ibang elected officials upang matutukan daw ng husto yung mga proyekto na kanilang ginagawa. Pero pag nililaw ho ni Congressman Gonzales, hindi naman daw yan minamadali at yan daw ay mapag-uusapan pa sa plenaryo o dyan sa may Kongreso. Mga kabalin, sa atin pagbabalik, makakapanayam naman ho natin si Senatorial Aspirant JV Ejercito upang mabigyan ho tayo ng kanyang mga naiisip pang programang nais isulong dito sa Central Luzon, partikular na ho ito pagpapaunlad ng mga proyektong Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Lala Move! Association of Land and Sea.
the world created in front of me. Maging matalinong botante. Pumili ng tamang kandidato. Maging responsable sa pagboto. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Kailangan natin ng leader Aga na makapagservisyo. ng bawat sulok ng ating bansa. We must face the challenge as one. Tagumpay ito nating lahat. Tutukan ang election episode ng Perspektiba kasama si Aisilin David Manson tuwing Biyernes alas 4:30 ng hapon. Dito lamang sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Welcome back! Kung may pagbabago sa inyong mga bahay, mayroon din dito sa ating pinagtatrabahuhan. Una, kukuhaan kayo ni Manong Guard ng inyong temperatura. Kapag mataas ang inyong temperatura at may iba pang sintomas, kailangan kayong matingnan sa ating klinik o ipadala sa pinakamalapit na health center o pauwiin kung may sakit. Siguraduhing malinis ang mga kamay bago pumasok sa pinagtatrabahuhan. Ugaliin ang pag-sanitize ng kamay. Bukod sa face mask, maaaring humingi ng pang-disinfect na panglinis ng inyong workstation sa admin. Panatilihin ang physical distancing at all times. Kapag may meeting o diskusyon, iwasang gawin ito sa masikip at maliit na lugar. Siguraduhin na may tamang ventilasyon at limitahan ang bilang ng mga tao sa meeting room. Sundin ang 1-meter rule sa physical distancing. Masarap man magkwentuhan tuwing break, iwasan na magtagal o magsabay-sabay at dapat mayroon pa ring physical distancing. Kung hindi maganda ang pakiramdam o may sintomas ng sakit, manatili sa bahay at abisuhan ang pinagtatrabahuhan upang sila rin ay makagawa ng mga hakbang. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Para ho sa ating kilalanin ang kandidato segment ngayong araw. Ang ating magiging bisita ngayon ay naging panauhin na rin ho natin. Pero dahil ho sa dami ng mga nais niyang isulong pang programa, ay uulit ho siyang bumisita dito sa ating programang CLTV Balitaan at CLTV News para nga banggitin yung kanyang mga plataforma at yung kanya pang mga nais ipagpatuloy kung sakaling muli siyang ihalal ng ating mga kabalen at mga karehiyon sa Senado. Ang aking tinutukoy ay mambabatas na nagsulong ho ng Universal Healthcare Act at ang itong modernisasyon nitong PNR at yung pagsusulong pa ng iba't ibang infrastructure projects, lalong-lalo na ho dito sa ating rehiyon sa Central Luzon. Nanilbihan ho siya bilang mambabatas at muling susubok makabalik para paglingkuran ang ating mga kababayan. Wala pong iba kundi si dating Senador J.V. Ejercito. Magandang araw po, sir. Kumusta po kayo? At bumati muna ho kayo sa mga tagapanood dito po sa Central Luzon. Yes, magandang umaga sa inyong lahat, sa ating mga kabalen, sa ating mga kabayan sa buong Central Luzon. No? Nice to be back here again in CLTV. Laging maganda, laging produktibo ang ating pong diskusyon dito. Kaya salamat sa pagkakataon to. Salamat, Justin. No? Mabuhay kayo. Sir, last time kasi, parang recap lang, when we invited you, you discussed several things, especially about the Universal Healthcare Act. Ito ho yung ika nga, sinampion ninyo bilang isang mambabatas.
At ito ho ay pinakikinabangan din ng ating mga kababayan at may mga nabanggit din ho kayo, particular na dito sa mga infrastructure projects. Ano? Salamat, Justin. No? Alam mo, talagang matagal ko na talagang advokasya tsaka passion itong tungkol sa transport modernization. Kasi alam mo, Justin, bata pa ako. Mahilig na ako sa lahat. Basta may makina. No? Magmula sa kotse, syempre lahat tayo may sa kotse, motorsiklo, aeroplano, pati mga truck, pati hanggang tren. No? I was really very passionate. Siguro kita-kita mo, kaya nga dito ako nag-set up, no? Para makita mo na ako lang siguro ang isa sa napakakunti dito sa buong bansa na hanggang ngayon, yung aking electric trains, yan, tumatakbo sa likod, ay buhay pa. No? Talagang mahilig ako, passion ko nito mula nung ako'y bata. Dahil ako'y, na maganda naman, Justin, kasi yung hilig ko dito sa train, hanggang nung tumanda na ako, hanggang ngayon na ako yung naging isang public servant, ako yung naging legislator mula sa Congress at sa Senado, tinuloy ko naman po, no? Talagang, as far as I can remember, mula nung ako yung nasa Kongreso pa, wala pa ako sa Senado, I already delivered a privilege speech, no, regarding the use of railway system, the importance of the railway system. Kasi alam mo, Justin, nakakalungkot, Philippine National Railways is probably one of the first in Asia na talagang una tayo. Kaya lang, pinabayaan po natin ang ating railway system. Masyado tayong nag-rely doon sa mga sasakyan, sa mga truck at iba pa. So, for several decades, magmula 80s, no, na 90s and 2000, na napabayaan na yung railway system natin. In fact, yung PNR, the last purchase nila, ng bagong bagon, was 40 years ago. Imagine, 40 years ago. No? Yung huling bili nila ng bago. Kaya, nung ako naman ay napunta po sa Senado, I have delivered no less than 4, probably 5 privilege speeches. So, umpisa pala, panahon pa ni Pangulong Aquino, on the need for us to really revitalize, rehabilitate our railway system. Kasi alam mo, Justin, ang advantage ko, bukod sa passion ko ito, I travel a lot, no, sa buong mundo dahil ako po ay aktibo sa JCI organization, sa mga international conference, sa kayong mga pinapadala rin tayo din sa Senado, no, sa Europe, sa Amerika, sa Japan. Ang railway system has always been a vital cog of their economy. Talaga napakalaki ng silbi sa ekonomiya ng railway system sa bawat puntahan ko. Magmula Amerika, backbone ng ekonomiya nila yan, Europa, hanggang Japan at China. No? Halos lahat ng developing countries, they make use of their railway system for their economic development. Kaya nga, nung naupo po si Pangulong Duterte, in fact, kahit si Secretary Tugade ay inyong ma-interview, Justin, he will tell you that hindi pa sila nakakapag-assume. Nakipag-meeting ako kay Secretary Tugade and I already told him na i-prioritize natin itong railway system at hindi lang yung passenger. Dapat meron din cargo para mas lalo sumigla. We will create group development areas sa bawat dadaanan na probinsya ng railway system. And I think, ako naman, Justin, kahit na wala na ako sa Senado ngayon, ako natutuwa tuwing nadadaan ako ng Central Luzon, pupunta ako ng Norte, nakikita ko yung New Clark International Airport Terminal Building. It's a 12 billion facility. No? Opo, naisa kayo sa mga nagsulong talaga ng mga batas. Opo, ito mga kariyon, baka ako hindi natin nalalaman. Itong Clark International Airport which is set to operate ngayong taon, yung bagong terminal ho na pagkaganda-ganda, ililibot na ho ng ating mga kasamahang reporter yan at naibalita na namin dito sa CLTV. Ito ang kausap natin ngayon na si Senator o dating Senator J.V. Ejercito, ang isa ho sa mga talagang nagsulong itong pagtatayo ng bagong terminal na yan, gaya nga ho ng binabanggit niya. No? Senator, opo, balikan muna ho natin yung railway tapos mamaya puntahan ho natin yung Clark Airport. Ano? Senator, with the rate that the government is doing right now, doon sa pagtatayo ho nitong railway system na nabanggit nga ho ninyo, nakausap nyo si Senator Tugade, sa tingin ho ninyo, ano pa yung mga dapat tutukan
dyan. Ano? At once kayo ay maupo bilang isang mambabatas, paano ho ninyo titiyakin na it will really serve its purpose at talagang pakikinabangan po ng mga kababayan natin, hindi lang ng mga taga Central Luzon, kundi maging ng buong bansa dahil may impacto sa ekonomiya, kanyo nga ho. Well, alam mo, Justin, tingin ko ang Pilipinas kasi through the decades, so itong last 2 or 3 decades, dati po nasa top 3, top 5 tayo, no, ng ASEAN, wag na yung Asia, no, ng ekonomiya ng bawat ASEAN countries. No? Nandiyan ang Singapore, ang una, Malaysia, Thailand, Indonesia, panlima tayo. Minsan pang-apat, minsan pang-8, pero lagi tayong top 5. Pero ngayon, naunahan na tayo ng Vietnam. No? Kung titingnan natin bakit ang foreign direct investments, bago tayo nagka-pandemya, bakit pumupunta rito sa 5 bansa, parang naging least priority tayo? It's because of our high cost of electricity, number 1. Number 2, yung ating poor infrastructure. No? Mahina ang ating infrastructure. Yung ating mga airports nun ay medyo napag-iwanan. Yung ating po railway system talagang halos hindi na tumatakbo noon. Talagang mga dilapidated na. Kung kaya, sa tingin ko, Justin, kaya nga isa sa mga bagay na talagang tinutukan ko, na ako ay nagkaroon ng pagkakataon, naging senador ng ating bansa, ay talagang sabi ko dapat itong 2 bagay. We have to look for new sources of energy na dapat papababa natin. Pangalawa, yung infrastructure development, ito doable kasi kaya nating humabol. No? Kaya nga ngayong pandemya, Justin, I think it's an opportunity. Sabi nga, every crisis there's an opportunity. Ako'y natutuwa na full blast pa rin ang ating infrastructure development. No? Tuloy-tuloy pa rin. Na tingin ko ito dapat natin gawin. Na habang ang buong mundo medyo slow down ngayon dahil sa pandemya, tayo dapat full blast pa rin. Kaya nga ako, ano man ang sabihin nila kay Pangulong Duterte, no? You may not agree with him always, pero in terms of infrastructure development, medyo malaki ang nagawa, no? Malaki ang legacy na iwanan ng Pangulong Duterte dito dahil yung North Train unang-una ay sinisimula na at nakikita natin it's taking shape already. Siyempre, bilang isa sa mga nagdepensa tagtulak nito, natutuwa pa rin ako kahit na wala na ako sa gobyerno na nakikita kong taking shape. Yung Clark International Airport building, ako rin po ang nagdepensa niyan, Justin. No, it's a 12 billion peso facility. Ako po nagdepensa niya para matuloy po. So yung North Trail, yung Malolos to Clark commuter line, yung North Trail from Tutuban, Manila, going all the way to La Union. Dadaan din ng Bulacan, dadaan ng Pampanga, dadaan ng Tarlac, dadaan ng Pangasinan, hanggang La Union po. Yung Damortis, yung original railway tracks. Tapos, ang kulang na lang, Justin, siguro kung sakali ako yung mabigyan ng pagkakataon, yung South Train o yung Bicol Line. No? Nabitin kasi nawala ako for the past 3 years. Hindi naman sinasabi ako may kaya hindi natuloy, pero tututukan ko tuloy yan. Kasi yan ang talagang kailangan natin buhayin. Kasi ang Bicol region is one of the richest, one of the most beautiful. Andiyan na Mayon Volcano, ang gaganda ng mga beaches yan. Kaya lang dahil sa layo, napag-iwanan po ang Bicol region. Pero pag nabuhay po natin ang Bicol Line, yung tinatawag na Bicol Express, Justin, alam ngayon ng mga bata, ang Bicol Express, pagkain na lang. Pero ang Bicol Express is really the railway line. So yan ang mga kailangan natin tutukan. Yung South Rail, kailangan matuloy. Yung Manila Subway System. Tapos yung Mindanao Railway System ay ginagawa na the first time in history magkakaroon ng railway system sa Mindanao. Siyempre proud din ako na I had something to do with that at tinulak din po natin yan. Yung Digos, Tagum to Digos. The first phase ay ginagawa na po. Paikot po ng buong Mindanao. So it's all taking shape. Pero Justin, siguro kailangan pa rin natin tutukan yan bilang advocate nito. Hindi naman sa binubuhat ko yung sarilo, pero parang wala namang ibang legislator na talagang ganito passionate in terms of transport advocacy, lalong-lalo na sa railway system. No? Kaya ako po, kung may magkakataon, ay gusto kong tutukan yan. Siyempre sa budget season, kailangan bantayan mo natin na siguraduhin na matapos. I know it's a big investment, pero yung returns yan, Justin, hindi lang Metro Manila ang lalago. Ngayon, lahat ng probinsya na dadaanan po nito
we will now spread out the development. Nakikita niyo naman siguro ngayon ang Central Luzon. Hindi pa tumatakbo yung release ng tren. Hindi pa dumaan na full blast ang Clark, pero nakita niyo naman yung pagpundan din sa Central Luzon. What more kung tumakbo na ang mga ito? Opo. Senator, ito nabanggit niyo nga, kailangan tukan. Ito mga usually tanong ng ating mga kababayan ito at hindi naman siguro lingid din sa ating kaalaman. Dito sa Pilipinas, hindi naman natin linalahat. Pero may mga pagkakataon na pag yung may proyekto yung administrasyon at pag merong naluklok na ibang administrasyon, kahit sa barangay level, minsan hindi itinutuloy dahil sabihin, ay proyekto ito ng dating administrasyon, hanggang sa nagiging ganun yung problema at nakikita naman ng ating mga kababayan. Siyempre magkakaroon ng change of leadership sa ngayong 2022, sa darating na Hunyo. Gaano kahalaga yung merong isang mambabatas na talagang tututok dito sa mga ganitong programa at paano natin titiyakin na magtutuloy-tuloy itong sabi nyo nga yung na-establish na mga infrastructure projects. And you were saying a while ago, even before President Duterte assumed office, nakalatag na yan dahil kayo nga naglatag nito mga o isa sa mga naglatag nitong mga ganitong panukala at proyekto ng pamahalaan. Well, hindi naman ako naglatag, pero I was the one who really consistently pushing na matuloy ko ito. Ang tingin ko, Justin, kasi alam mo, binanggit ko, totoo po yan, nakakalungkot, na ang ating political system, because of the 3 years and 6 years na yung term limits, karamihan ng ating politicians, sa ating public, mga nakakalan, mga elected officials, is only short and medium term ang tinitignan. Wala ho yung tumitigin ng long term. Kasi nga, 3 years saka 6 years ang tinitignan. Kaya nga ako may sabi ko nga, I may not agree with President Duterte all the time, pero in terms of infrastructure development, 100% akong support sa kanya kasi ngayon lang talaga sinimula yung talagang pang long term, na itong North Rail, hopefully South Rail, Mindanao Railway, yung mga airports, na simulan ko ngayon. Kasi parang ang pakiramdam ko, yung siguro yung dating naging administrasyon, alam nila, pag sinimulan po nila, hindi na nila makikita na matatapos. Kasi long term ito tulad ng railway natin, that will be 5 to 10 years bago ka may makitang talagang tumatakbo na. So, ako, kung may pagkakataon, dapat meron tayong master plan, dapat meron tayong blueprint for the next 20, 30, 50 years na kahit sino po ang umupong presidente, dapat ito po yung master plan o blueprint na sinusunod natin, lalo na po sa infrastructure development. Siguro meron siyang sariling mga proyekto, programa, okay po yun. Pero yung blueprint, lalo na sa infra development, kailangan po long term tayo, 30, 50 years ang ating pinag-uusapan. Sana yan po ang isulong po natin. Kahit sino po ang umupo, dapat tuloy-tuloy po ang ating pong infrastructure development. Kasi hindi naman po yan para sa kanya lang. Para ito sa buong bansa, it will spread out the development. Hindi nang lagi Metro Manila, Cebu at Davao ang centers of economic development. Yung pong Bulacan, yung pong Pampanga, Tarlac, Pangasinan, La Union. Lahat ng dadaan, lahat ng meron pong railway station will now become growth development areas. Magkakaroon niya ng mga commercial areas, industrial parks, industrial estates, magkakaroon food terminals. So yung mga produkto natin, dadali na lang natin sa railway station. Yan na po ang magdadala sa ibang lugar para maibenta. Yung mga commercial areas, natural, kasama po yun. Yung housing development, para hindi na magulo, dapat kasama rin po sa development, kasabay po. Kung saan ang trabaho, saan doon din dapat ang tirahan. Yung mga industrial parks, So nakita nyo naman ang development sa Clark, nakita niyo yung Clark, yung city, Tarlac, saka Pampanga, talagang uusbong yan. Pagkatapos, lalo na itong mga ginagawa natin. So yun po akin, Justin, we need a blueprint, we need a master plan that the country will be following for the next 30 to 50 years. I think magandang i-highlight din siguro, Senator, ano yung epekto din naman nito sa Metro Manila once na maging fully operational na yung airport sa Clark, once na maging fully operational na itong mga train system natin sa norte, paano ito makakatulong doon sa problemang kinahaharap ng Metro Manila, lalo yung traffic at yung congestion po? Malaking-malaki. Malaking-malaki kasi alam mo sa nangyari yan, because of poor infrastructure,
lack of development in the countryside, so sa mga probinsya, lahat ng tao nagpupunta sa Metro Manila kasi nandito ang opportunity. Iniisip nila nandito ang trabaho, nandito ang pagkakataon. So nagsisiksikan, yung rapid urbanization, nag-cause naman ng maraming mga social problems din for Metro Manila. Kaya nga ito lang ang pagkakataon that will solve so many problems. Not only it will spread out the development, magkakaroon na ng pagkakataon ang bawat probinsya na sumigla at umunlad, no? No, sabi ko kanina, pag you create growth areas, no? Industrial parks, commercial areas, sa bawat dadaanan, no? From Bulacan to Pampanga to Tarlac, all the way to the Union. Partikular na binibigyan ho ninyo ng importansya, yung kalusugan at transportasyon. Dahil ho dun sa Universal Healthcare Act na alam naman ho natin na ito ho isang mahalagang serbisyo na pinakikinabangan ng ating mga kababayan. At Senator or Sir, ano ho yung dahilan bakit itong dalawang ito yung primaryang nagiging concern ho ninyo bilang isang mambabatas? Well, Justin, una no, update lang, nakausap ko si Nanay Baby Pineda. Kamakailan, no? Nakakatuwa kasi yung kwentuhan namin, sabi niya sa akin, alam mo, JB, yung iyong pinasang Universal Healthcare Law, ang laking bagay po dito sa Pampanga. Napapakinabangan na namin, sabi niya. Halos lahat na may hirap, mga senior citizen, PWDs, zero balance billing na. Wala na silang binabayaran sa ospital dahil sa iyong Universal Healthcare Law. Kaya, siyempre nakakataba ng puso, Justin, na marinig yan. Sa tulad ni Nanay Baby Pineda. No? Siguro, balik tayo sa iyong katanungan, bakit po sinulong ang health, isama mo na yung housing, no? Yung creation ng Department of Human Settlements or Housing ay si Senator J.B. po ang principal sponsor. Itong infrastructure development, no? Lahat po yan ay konektado. No? Noong 2013, ako'y unang tumakbo bilang senador na ating bansa. Sabi ko, gusto ko guminhawa ang buhay ng bawat Pilipino. No? Gusto natin gumanda ang kalidad ng buhay, no? Yung ating guminhawa na hindi tayo ay mahirap. Kaya nga po, sinulong ko yung nagkaroon ng kataon, dahil ako'y dati mayor din. Alam ko na isa sa pinakamabigat na problema yung medical expenses, no? Napakamahal ng doktor, ng ospital, ng gamot. Kaya nga, sinulong ko ang Universal Healthcare Law, no? Kahit na medyo ambitious ito, I think it's a step in the right direction. At unti-unti, no? Napapakinabangan na. Sabi nga ni Governor Ninang Baby Pineda, ni Nanay, ay malaking tulong sa Pampanga po, zero balance billing na raw halos lahat. So, yan po, kung guminawa ang buhay natin dahil mapapagaan, dahil yung medical expenses natin bawat Pilipino, ay matutulungan tayo ng pamahalaan. Hindi na tayo kailangan magbenta ng kagamitan. Alam mo, pag may nagkakasakit, nagbebenta tayo ng motor, traktora, sasakyan, mamaya magsasala na tayo ng lupa. So, siguro nalaman po yan nung may naging mayor. Kaya ngayon, with the Universal Healthcare Law, hindi na natin kinakailangan gawin yan. Ang gobyerno ay nandyan para umalalay sa atin. Pangalawa, yung housing, dapat walang squatters sa sariling bayan. No? Dapat lahat tayo may pagkakataon. Kaya sinulong naman natin yung Department of Human Settlements para magkaroon ng mas maayos na programa pabahay na abot kaya, no? ng lahat. Dapat wala nang nawag squatters sa sariling bayan in 20 to 30 years time. Last but not the least, bakit ko tinutulak ng infrastructure development? Hindi lang ito convenience natin, hindi lang ito para sa traffic. This will create growth development areas, this will spread out the development, this will create opportunities sa bawat probinsya. No? Magkakaroon tayo ng trabaho at hanap buhay pag natapos po natin ito. Kaya ako po kasi bilang public servant, kahit yung mayor ako, hindi ako naniniwala doon sa traditional politics na dole out, yung sinasabi mo sa pamimigay. Gusto ko mabuhay ang ekonomiya para may trabaho at hanap buhay at kaya tumindig sa sarili pa ang ating pong mga kababayan. So pag natapos natin ang infrastructure development, this will create opportunities, this will create jobs and livelihood in all the provinces na dadaanan po nito. Kaya talagang giginhawa buhay, yung kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Justin, no? Yung healthcare mo ay sagot na ng pamahalaan, yung pabahay mo
magkakaroon ka ng decent babae. At last but not the least, yung trabaho at hanap buhay brought about by infrastructure development ay magyayari na. So yan po ang aking po, kaya yan po ang mga dahilan bakit sinulong ko ang tatlong bagay niya. Ayan mga kariyon, narinig po natin si dating Senator JV. Sinasabi nga ho niya, trabaho, hanap buhay, at itong pabahay at siyempre kalusugan. Sir, bago ho tayo magtapos, bigyan po ho kayo ng pagkakataon na kausapin itong ating mga kabalen, itong ating mga kariyon. Napapanood ho tayo, hindi lang dito sa Central Luzon, actually, maging sa buong mundo dahil live din ho ito sa ating Facebook page at ating sa YouTube account. Para ho kausapin ho sila at ika nga sabihin ho ninyo yung mga nais nyo pang ipagpatuloy at yung mga nais po ninyong gawin kung sakaling kayo ho ay mahalal nila bilang mambabata sa darating na halalan. Ay, una Justin, ako nagpapasalamat po din sa Cltv sa inyong pagkakataon ibinigay po sa akin at na makausap ang ating mga kabalin, ang ating po mga kababayan sa buong Central Luzon. Ako po ay humihingi ng inyong suporta at nag-aapila actually, Justin, na sana po pagbigyan niyo muli ako na magsilbi. Gusto ko lang po tapusin ang ating lahat ng pong sinimulan. Unang-una po ang Universal Healthcare Law. Bagamat pasado na po yan at pinapakinabangan, maraming pa po tayong dapat gawin. It's a work in progress. Yung pag-establish ng service delivery network sa UHC, yung magagandang hospital from the apex to the tertiary, secondary hanggang sa primary hospital ay kailangan pa natin gawin. Yan po isa sa aking mga naging commitment kay Nanay Baby Pereda, siya po ay governor pa at sa buong Pampanga. Sana po hayaan nyo ko, tapusin ko po ang Universal Healthcare Law. It's a 5 to 10 year program. It's a work in progress. Gusto ko po lang talagang tapusin yung full implementation para po lahat po ng ating kabalin talagang zero balance na hindi na to yung problema. Pangalawa po, yung Department of Human Settlements, gusto ko rin pong ayusin ang programa dahil kapapasalan nito kailangan matutukan din natin ang implementasyon, especially in the first few years. Last but not the least, yung matagal natin pinagkwentuhan, Justin, itong nasa likuran ko, siguro nakikita nyo naman, itong aking matagal ng passion, talagang panaginip para sa buong Pilipinas. Dahil ako'y, alam mo, Justin, naiingit talaga pag ng Europe at Japan at Amerika. Yung kanilang railway system, yung kung nakikita mo, yung komersyo, yung tulong nito sa mga tao, yung sa transport, ay napakalaking bagay. Kaya pagtulong-tulungan po natin bilang isa sa mga nagtulak nito, nagdepensa, noong nasa Senado, syempre gusto ko rin matutukan na matapos hanggang ngayon nakikita na natin, nasa Bulacan na, nasa Pampanga. Kailangan hanggang tayo na, hanggang La Union. Kailangan taon-taon matutukan natin, masigurado natin na matapos po ang ating North Rail. Meron pa tayong South Rail, yung Bicol Line or Bicol Express, yung Mindanao Railway, lahat po yan ay nais ko pong tutukan. So, Justin, ako po, gusto ko lang po talagang ituloy yung mga sinimulan na po natin because these are long-term programs, these are long-term projects. Kaya sabi ko, ito din pagkakataon na guminhawa buhay ng bawat kabalin natin, bawat kababayan through healthcare, through housing, and last but not the least, oportunidad, brought about by modern transportation and infrastructure development. Kaya yun po, ako'y humihingi ng inyong suporta na pagbigyan niyo muli si JBS ito na magsilbi sa Senado para ang lahat ng ating po na pagkwentuhan na pag-usapan ay tapusin po natin at ituloy po natin. Kaya Justin, sana ibalik po natin ang good sa Senado, mga kabalin, JBS ito po. Ayan mga kabalin, mga kariyon, narinig po natin si dating Senator at Senatorial Aspirant JV Ejercito. Siguro malinaw naman ho sa inyo kung ano ho yung kanyang mga binanggit na nais pang tutukan. Sir, maraming salamat ho sa inyong pagbisita virtually dito sa ating programang Cltv Balitaan at sa Cltv News. Mapapanood din ho ito. At
sana ho makabalik ho kayo at mapapag-usapan pa rin ho natin yung mga susunod pa ninyong mga hakbangin. At mag-iingat ho kayo, sir. Alam namin, magsisimula yung kampanya at merong spike ng COVID cases. Mag-iingat ho kayo at good luck ho sa inyong kandidatura. Dating Senator J.V. Ejercito, mga kabalen, mga kariyon, tumatakbong senador muli para sa eleksyon 2022. Thank you very much po, sir. Thank you. Why? Ayan mga kabalin, mga kariyan, bago po tayo magtapos, ito, batiin lang natin yung mga umabol na tagapanood natin, si Raquel Gonzalez Manalo, watching from Santa Lucia Resettlement, at si Sheena Sunshine Malyaring mula naman sa Santa Ana, Pampanga. Nanonood din ho sa atin si Michael Caranzo mula sa Novaliches, Quezon City, at si ating Wilma Tadini mula naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, tuloy-tuloy ho ang inyong pagsuporta. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa CLTV Balitaan. At mga kariyan, ako ay magpapaalam na at alas 4:03 na ng hapon. Pero mamayang alas 6, makakasama ho natin si Jennifer Salenga para sa iba pang detalye ng mga balita dito sa CLTV. At kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Kariyon, kabalin, mag-iingat po tayo palagi. Maraming salamat po. Na nangyari ngayong December, yung capacity na 30%, halos hindi na kami umaabot doon kasi yung mga tao nga halos hindi na masyadong naglalabasan. So okay lang sa amin, okay lang. Bukod sa mga kainan, limitado rin sa 30% indoor capacity at 50% outdoor capacity ang operasyon ng mga theme parks, sinehan o movie house, recreational venues, in-person religious gatherings, personal care services, fitness studios, non-contact sports, tourist attractions, venues para sa mga meetings at social events sa ilalim ng umiiral na Alert Level 3. As of January 9, umabot na sa 1,629 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Marian Lozano, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi ay isang nagbabalik politika sa syudad San Fernando, Pampanga. Una na siyang nanilbihan bilang konsehal ng lungsod taong 2010 hanggang 2019. Bago po yun, nahalal siya bilang chairman ng Sangguniang Kabataan sa Barangay Lourdes ng nasabing syudad noong 2002 hanggang 2007. Siya po ay isang doktor at naging chairperson ng Committee on Health and Sanitation, Committee on Ways and Means at Committee on Women and Family sa Sangguniang Panglungsod ng San Fernando. Mga kabalen, Fernandinos, kumustahin po natin at muli natin kilalanin ang kandidato si Dr. Aisel Macalino, tumatakbo po bilang konsehal sa Syudad San Fernando, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Doktora. Kumusta po kayo? Welcome po sa CLTV News. Yes, good evening. Magandang gabi po. Una sa lahat, syempre saludo po tayo, no? Of course, kay Doktora at sa lahat ng frontliners, no? Dahil hindi po biro hanggang ngayon ang kanilang pagsiservisyo na ginagawa para po sa ating mga kababayan na tinatamaan ng COVID-19. Anyway, Doktora, kumusta po kayo buhat ng matapos ang inyong termino bilang konsehal sa Syudad San Fernando noong 2019? Nakapagpahinga po ba kayo? For 6 months.
sinusunod na binuo ng Mabalacat City Government, yung Mabalacat City Tree Appraising Committee. Ngayon, pagdating po sa mga fruit-bearing trees, mayroon po kaming sinusunod na matrix na galing ng Region 3. From 2008, yun na po ang ginagamit na matrix sa development at sa pagbabayad ng mga investor dito sa loob ng Clark. Sinabi ni Lyson na dinidin na rin sa Konseho ng Mabalacat City ang hinaing ng mga magsasaka at ang panig ng CDC at DCDA. Ngunit anya, sa initial na hearing, inilalagay sa kategoryang informal settlers ang ilan sa mga magsasaka na nasa loob ng drop zone. From the very beginning na nag-umpisa to, yung City Agriculture Office ay tumutulong na dahil nga sila ay mga partner, no? Gusto ko lang maiparating sa kinaukulan na ang pagtrato ng BCDA, CDC sa ngayon sa mga farmer dito sa loob ng Clark ay mga informal settler. Sa panig naman ng Committee on Agriculture ng City Council na si Mabalacat City, Jerry Magsino, ang president sa ilang development sa Clark na tinamaan ang ginambol na lupa ng magsasaka na binayaran ng wasto ay isa sa punto ng magsasaka. Hindi rin umano niya mapit ang tila paiba-ibang katuran na nagpapabagsak sa kompensasyon sa mga produktibong lupa na pagmamayari ng kooperatiba. So sa akin po bilang committee chairman ng agriculture, parang nakikita ko, sabi ko, sa hearing na po yung nakarecord, nararamdaman ko sa aking puso, parang hinahanapan nyo kung paano, parang wala kayong bayaran sa mga hortelano, sabi ko. Agad na nakipag-ugnayan ng CLTV News sa tagapagsalita ng CDC na si Eric Jimenez. Ngunit tumanggi muna itong ng pahayag at ito'y i-coordinate muna raw sa lead agency ng CDC at BCDA ang issue sa mga magsasaka. Habang sinisikap naman ng CLTV News, nakuhanan din ng panig ang DOTR sa nasabing usapin. Paolo G. Santos, CLTV News. Matapos pagdusahan ang 6 na buwan na suspension order ng Sangguniang Panlalawigan dahil sa maanumalyang pagbili ng lupa ng munisipyo, balik na po sa pwesto si San Simon Mayor JP Punsalan ngayong January 10, 2021. Ang kanyang manong marching order sa kanyang pagbabalik, kalimutan muna ang mainit na politika at serbisyo publiko muna anya ang kanyang aatupagin. Narito po ang report. Animoy pista ang pagbabalik sa munisipyo ng San Simon, Pampanga sa muling pag-upo ni Mayor Abundio JP Punsalan makaraang pagdusahan ng 6 na buwan na suspension ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga dahil sa maanumalyang pagbili ng lupa ng munisipyo. Picture dito, selfie doon ang kanyang giliw na supporter at nagbabalik na trabahante ng munisipyo. Matingkad na pula ang magkakaparehas na suot sa pagsalubong sa alkalde. Ayon kay Punsalan, iba ang pakiramdam ngayon kumpara sa nooy nakabinbin pang pagbaba ng hatol sa kanya ng sanggunian. Siyempre, masaya ang pakiramdam, no? At maganda dahil may pagpapatuloy ko na kung ano yung naisamulang kong pagsiservisyo sa bayan namin, sa bayan ng San Simon. No? Masaya ako at welcome ako ng mga tao at mga leaders natin, mga kapitan, and lahat ng mga leaders from different barangays, especially yung tao dito sa San Simon. Masaya sila na nagbalik ako. Ibinalik naman ni Mayor JP Punsalan ang tanggapan ng Office of the Mayor sa bagong Municipal Hall. At anya, pinag-aaralan pa niya kung ibabalik rin ang ilang departamento ng munisipyo na idinala sa government center. Yes. Kayo ho, at saan ho kayo mag-opisina? Dito sa Ulumang Munisipyo. Lumang munisipyo. How about the agencies, yung department? Yung iba, lilipat dito. Yung iba, mananatili muna doon. Sa pagbabalik sa pwesto ni Mayor JP Punsalan, hindi naman nito naiwasang batikusin ang matinding katunggali sa pwesto na si Vice Mayor Leonora Wong. Anya ang na-realign na 10 milyong piso na pondo para sa pagbabakuna ay dapat sanay para sa pagbibigay ng pondo sa kalsada ng ilang barangay. Hindi umano siya naniniwala na ito'y nagamit ng husto sa rollout ng bakuna. Kung yung mga kapitan ng Concepcion, yan ay kalsada. 20% development plan ko yan.
Yung 2 milyon kay Kapitan Kaloy. Dinagdagang 1 milyon. Anong ginawa? Roll out vaccine? Ano? Konting alcohol, konting pagkain. Sa panig naman ni San Simon Vice Mayor Wong, inamin nito na na-divert ang 10 milyong piso sa rollout ng bakuna. Ngunit depensa niya, ang pondong ito ang nagpabilis sa pagdaragdag ng mga personnel sa vaccination sites na hindi lamang umano limitado sa isang lugar. Hindi nakabili ang provincial government. So kami nga na-divert namin sa vaccination rollout yun dahil isipin mo, nakakabakuna kami ng 1,000 plus a day. Nung nag-assume ako ng office, di ba mahirap ang bakuna, and very fortunate kami, yung mga private sector, nakakuha kaming almost 17,000 vaccine. And yung iba, binigyan ng provincial government at saka ng Department of Health. Giit din ni Mayor Wong sa pag-realign ng nasabing pondo ay hindi nagkaproblema ang mga vaccinator ng San Simon sa nooy kakulangan ng ringgilya. Kami nagka-problema dahil doon sa 10 million na pera, ang ginawa namin, pag-order kami, 10,000 kaagad. So nag-order kami 10,000 syringe, nasa 5,000 pa lang, order na ulit kami. Katulad ngayon, nasa booster na tayo, stage. Ibang karayom na naman ang ginagamit. Pero the same price din naman kasi mas malaki daw yung kailangan. Sa sitwasyon ng politika sa bayan ng San Simon, nanindigan si Wong na hindi naman umano nakukompromiso ang serbisyo publiko kahit na may kapwa-supporter ang magkabilang kampo. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, silipin ang aktibidad ng mga presidential at vice presidential candidate at pagpapalawig ng termino ng Pangulo, Pangalawang Pangulo at ibang pang opisyal, ipinanukala ni Representative Dong Gonzales. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone.
50 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Silipin naman po natin ang naging aktibidad ng iba't ibang presidential at vice presidential aspirants sa ulat ni Angelica Cara. Nagsagawa ang tanggapan ni Vice President Leni Robredo, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Quezon City at Angat Buhay Partners ng Swab Cab o ang libreng mobile antigen testing sa Immaculate Conception Parish Church ng Novaliches kahapon. Ito ay bukas para sa lahat ng nais magpatest, residente man ng Quezon City o hindi. Tumagal ang operasyon mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Samantala sa isang Instagram post, ibinahagi naman ng running mate ni VP Leni Robredo na si Senator Francis Kiko Pangilinan na nagpositibo umano siya sa COVID-19 at kasalukuyang naka-isolate sa kanilang tahanan. Asymptomatic umano siya at siniguro na maayos ang kanyang pakiramdam. Sa kanyang Facebook Live naman, ibinahagi ni Manila Mayor Isko Moreno na maaari pa ring maka-avail ng mga gamot kontra COVID-19 ang mga residente at hindi residente ng Maynila. Makipag-ugnayan lamang daw sa city government para dito. Patuloy naman ang running mate ni Moreno na si Doc Willie Ong sa pagbibigay ng mga payong medical at pangkalusugan sa kanyang mga social media accounts. Inilunsad naman ni Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang talk show na pinamagatang Sara All For You. Ito ay mapapanood sa kanyang YouTube channel mula Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa pilot episode ng kanyang talk show ay isa sa naging panauhin nito si Senatorial Candidate Attorney Harry Roque. Samantala, nananatili namang naka-isolate si Presidential Candidate Bongbong Marcos matapos umanong ma-expose sa kanyang spokesperson na si Attorney Vic Rodriguez na nagpositibo sa COVID-19. Hindi nakadalo si Marcos Jr. sa online hearing ng kanyang disqualification case sa COMELEC noong Biyernes matapos umanong sumama ang pakiramdam nito. Patuloy namang pinagpapaliwanag ng COMELEC si Marcos Jr. dahil sa pagliban sa pagdinig. Naka-isolate din sa kanilang tahanan si Senator Ping Lacson. Inanunsyo nito sa kanyang Twitter account na nagpositibo ito sa COVID-19 noong January 6. Sa kanyang Facebook post kahapon ay sinabi nitong patuloy ang pagbuti ng kanyang pakiramdam. Pinasalamatan din ito ang kanyang mga taga-suporta para sa mga well-wishes na mensahe ng mga ito. Angelica Cara, CLTV News. Tapos ang kasalukuyang 6 years term limit ng Pangulo sa bansa kaya kinakailangan umano itong palawigin. Ito po ang panukalang batas na itinulak ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales sa gitna ng nalalapit na pagwawakas ng termino ng Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang kaalyado sa PDP laban. Paglilinaw ni Gonzales, hindi nangangahulugan na ihahabol ito ngayon na maisabatas. Narito po ang report. Ipinanunukala ni Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales, nakapartido ni Pangulong Rodrigo Duterte sa PDP laban ang pagrepaso sa term limit ng Pangulo at ng mga mambabatas. Nitong January 7, 2022, inahin ni Gonzales ang House Resolution Number 7 na siyang nagtutulak na mag-convene ang lower at upper house ng Constituent Assembly mula sa Legislative Department at Executive Department ng 1987 Constitution. Bitin raw ang 6 na taon na termino ng Pangulo, kaya kailangan na magkaroon ng pagkakataon para sa isang re-election
na 5 taon. At ito'y upang magkaroon umano ng continuity ang mga programa ng Pangulo, lalo na ngayong may pandemya. Ako po allergic. Ini pong kanakong gewang ngayon, uling impisa sabihan tamongin is continuity. Kayo po akakit, ikakatang presidente, nung atin niya pang term, magyari ng isunduyan. Lalo na ngayon pandemya. Eko kanyan. Eko po mabibigla, kaligaralan niyan mayap, pasan niyan masalisi, uling kaya kayong yapo dumalan yan. Paliwanag ni Gonzales sa unang taon ng Pangulo, kung tutuusin ay hindi pa ito kaagad nakakapag-deliver dahil halos pagpaplano pa lamang sa mga flagship program ang mga inaatupag nito. Yung presidente mo, ngayon anam yung banu. Nung gawan tayong 5 banwa na atin niyang re-election, apulong banu. Dinando ko pong halimbawa. Yung meto nga presidente, potang lukluk yung June 30, 12 noon, naman po tambing makapag-obra yan. Ipunano ang pamuring yung ganagan ng cabinet na. Ang accountability o auditing ng isang Pangulo ay sa pamamagitan naman umano ng eleksyon. Dito tao pa rin umano ang magpapasya kung pagkakalooban ito ng pagkakataon na ipagpatuloy ang naitulak na programa. Ating namang audit, ating namang accounting, ating eleksyon. Bakit mo ka rin tao? Kuning giwa ko kilog na ng 5 banwa. Buriyo ko pa po. Buriyo ko pa po, isundo ko yung programa ko. Halo pa ng President Trump, mag-re-elect yan. May sambutya yung second term, re-election. May sambutya kang Biden. Lalo mo rin sabihan, satisfied. Pagpapatibay din umano ito sa party system. Ang panukalang ito dahil sakaling ito'y maisabatas gaya ng politika sa Estados Unidos, ang presidente at vice presidente nito ay magkakaroon ng parehas na bilang tuwing eleksyon. Kaya namang Vice President, inya inabeke po yan. Kailangan, ing manyambot Presidente, nung nano bilang na ng Presidente, yamo naman yung bilang na ng Vice President. Dapat, ipartido mo. Pasig na nga ing party system. Sinabi ni Gonzales na hindi gaya ng iniisip ng ilan, ito'y hindi mamadaliing maipasa sa Kongreso at agad na makikinabang ay ang nasa lideratura na kanyang kapartido. Bukod sa pinakamataas na posisyon at vice-presidente, kasama rin sa pagpapalawig ng termino ay ang mga mambabatas na imbis na 3 taon ay 5 taon na ang termino. Samantala, halos pumapalag naman ang ilan sa mga kabalen ni Kong Dong Gonzales sa naturang panukala. Tapos na po yung termino niya para mabigyan po ng pagkakataon yung ibang gustong tumakbo. Pagbigyan na lang po muna yung iba para makapag-ano po ng mga ibang patakaran sa lungsod ng Pilipinas. Okay lang naman, sir, kung siya pa rin ang Pangulo. Pwede rin mapalitan na rin, sir, para tignan natin kung anong maganda yung maging makapalit niya, sir, ganon. Hindi na. Bakit po? Oo. Kasi yung nakalipas na taon, alam mo yung sitwasyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si JV Ejercito, senatorial aspirant. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Lala Move. Association of land and sea, the world created in front of me. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Para ho sa ating kilalanin ang kandidato segment ngayong araw. Ang ating hong magiging bisita ngayon ay naging panauhin na rin ho natin. Pero dahil ho sa dami ng mga nais niyang isulong pang programa, ay uulit ho siyang bumisita dito sa ating programa CLTV Balitaan at CLTV News para nganggitin yung kanya hong mga plataforma at yung kanya pang mga nais ipagpatuloy kung sakaling muli siyang ihalal ng ating mga kabalen at mga karehiyon sa Senado. Ang aking tinutukoy ay mambabatas na nagsulong ho ng Universal Healthcare Act at ang itong modernisasyon nitong PNR at yung pagsusulong pa ng iba't ibang infrastructure projects, lalong-lalo na ho dito sa ating rehiyon sa Central Luzon. Nanilbihan ho siya bilang mambabatas at muling susubok makabalik para paglingkuran ang ating mga kababayan. Wala pong iba kundi si dating Senador JB Ejercito. Magandang araw po, sir. Kumusta po kayo? At bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood dito po sa Central Luzon. Yes, magandang umaga sa inyong lahat, sa ating mga kabalen, sa ating mga kababayan sa buong Central Luzon. No? Nice to be back here again in CLTV. Laging maganda, laging produktibo ang ating pong diskusyon dito. Kaya salamat sa pagkakataon to. Salamat, Justin. No? Mabuhay kayo. Sir, last time kasi, parang recap lang, when we invited you, you discussed several things, especially about the Universal Healthcare Act. Ito ho yung ika nga, sinampion ninyo bilang isang mambabatas. At ito ho ay pinakikinabangan din ng ating mga kababayan at may mga nabanggit din ho kayo partikular na dito sa mga infrastructure projects. Well, salamat, Justin. No? Alam mo, talagang matagal ko na talagang advokasya tsaka passion itong tungkol sa transport modernization. Kasi alam mo, Justin, bata pa ako. Mahilig na ako sa lahat. Basta may makina. No? Magmula sa kotse, siyempre lahat tayo may sa kotse, motorsiklo, aeroplano, pati mga truck, pati hanggang tren. No? I was really very passionate. Siguro kita mo, kaya nga dito ako nag-set up, no? Para makita mo na ako lang siguro ang isa sa napakakunti dito sa buong bansa na hanggang ngayon, yung aking electric trains, yan, tumatakbo sa likod, ay buhay pa. No? Talagang mahilig ako, passion ko nito mula nung ako'y bata. Dahil ako'y, na maganda naman, Justin, kasi yung hilig ko dito sa train, hanggang nung tumanda na ako, hanggang ngayon na ako naging isang public servant, ako yung naging legislator mula sa Congress at sa Senado, tinuloy ko naman po, no? Talagang, as far as I can remember, mula nung ako yung nasa Kongreso pa, wala pa ako sa Senado, I already delivered a privilege speech, no, regarding the use of railway system, the importance of the railway system. Kasi alam mo, Justin, nakakalungkot. Philippine National Railways is probably one of the first in Asia na talagang una tayo. Kaya lang, pinabayaan po natin ang ating railway system. Masyado tayong nag-rely doon sa
mga sasakyan, sa mga truck at iba pa. No? So, for several decades, magmula 80s, no, na 90s and 2000, na napabayaan na yung railway system natin. In fact, yung PNR, the last purchase nila ng bagong bagon was 40 years ago. Imagine, 40 years ago. No? Yun yung huling bili nila ng bago. Kaya, nung ako naman ay napunta po sa Senado, I have delivered no less than 4, probably 5 privilege speeches. Nung umpisa pa lang, panahon pa ni Pangulong Aquino, on the need for us to really revitalize, rehabilitate our railway system. Kasi alam mo, Justin, ang advantage ko, bukod sa passion ko ito, I travel a lot, no, sa buong mundo dahil ako po ay aktibo sa JCI organization, sa mga international conference, sa kayong mga pinapadala rin tayo din sa Senado, no, sa Europe, sa Amerika, sa Japan. Ang railway system has always been a vital cog of their economy. Talagang napakalaki ng silbi sa ekonomiya ng railway system sa bawat puntahan ko. Magmula Amerika, backbone ng ekonomiya nila yan, Europa, hanggang Japan at China. No? Halos lahat ng developing countries, they make use of their railway system for their economic development. Kaya nga, nung naupo po si Pangulong Duterte, in fact, kahit si Secretary Togade ay inyong ma-interview, Justin, he will tell you that hindi pa sila nakakapag-assume. Nakipag-meeting ako kay Secretary Togade and I already told him na i-prioritize natin itong railway system at hindi lang yung passenger. Dapat meron din cargo para mas lalo sumigla. We will create group development areas sa bawat dadaanan na probinsya ng railway system. And I think ako naman, Justin, kahit na wala na ako sa Senado ngayon, ako natutuwa tuwing nadadaan ako ng Central Luzon, pupunta ako ng Norte, nakikita ko yung Clark International Airport Terminal Building. It's a 12 billion facility. No? Opo, na isa kayo sa mga nagsulong talaga na mga batas. Opo, ito mga kariyon, baka hindi natin nalalaman. Itong Clark International Airport na which is set to operate ngayong taon, yung bagong terminal na pagkaganda-ganda ililibot na ng ating mga kasamahang reporter yan at naibalita na namin dito sa CLTV. Ito ang kausap natin ngayon na si Senator o dating Senator JV Ejercito, ang isa sa mga talagang nagsulong itong pagtatayo ng bagong terminal na yan, gaya nga ng binabanggit niya. Senator, balikan muna natin yung railway tapos mamaya puntahan natin yung Clark Airport. Senator, with the rate that the government is doing right now, doon sa pagtatayo nitong railway system, sa tingin ninyo, ano pa yung mga dapat tutukan dyan? At once kayo ay maupo bilang isang mambabatas, paano ninyo titiyakin na it will really serve its purpose at talagang ang pakikinabangan ng mga kababayan natin, hindi lang ng mga Central Luzon, kundi maging ng buong bansa dahil may impacto sa ekonomiya. Kanyo nga ho. Well, alam mo, Justin, tingin ko ang Pilipinas kasi through the decades, itong last 2 or 3 decades, dati po nasa top 3, top 5 tayo ng ASEAN, wag na yung Asia, ng ekonomiya ng bawat ASEAN countries. Nandiyan na Singapore, ng una, Malaysia, Thailand, Indonesia, panlima tayo. Minsan pang-4, minsan pang-8, pero lagi tayo top 5. Pero ngayon, naunahan na tayo ng Vietnam. No? Kung titingnan natin bakit ang foreign direct investments, bago tayo nagka-pandemya, bakit pumupunta rito sa 5 bansa at parang naging least priority tayo? It's because of our high cost of electricity, number 1. Number 2, yung ating poor infrastructure. No, mahina ang ating infrastructure, yung ating mga airports ay medyo napag-iwanan, yung ating po railway system talagang halos hindi na tumatakbo noon, talagang mga dilapidated na. Kung kaya, sa tingin ko, Justin, kaya nga isa sa mga bagay na talagang tinutukan ko, na ako ay nagkaroon ng pagkakataon, naging senador ng ating bansa, ay talagang sabi ko dapat itong 2 bagay. We have to look for new sources of energy na dapat papababa natin. Pangalawa, yung infrastructure development, ito doable kasi kaya nating humabol. No? Kaya nga ngayong pandemya, Justin,
I think it's an opportunity. Sabi nga, every crisis there's an opportunity. Ako'y natutuwa na full blast pa rin ang ating infrastructure development. No? Tuloy-tuloy pa rin. Na tingin ko ito ang dapat natin gawin. Na habang ang buong mundo medyo slow down ngayon dahil sa pandemya, tayo dapat full blast pa rin. Kaya nga ako, ano man ang sabihin nila kay Pangulo Duterte, no? You may not agree with him always, pero in terms of infrastructure development, medyo malaki ang nagawa, no? Malaki ang legacy na iwanan ng Pangulo Duterte dito dahil yung North Rail unang-una ay sinisimula na at kita steady shift na ito. Siyempre, bilang isa sa mga nagdepensa tagtulak nito, natutuwa pa rin ako kahit na wala na ako sa gobyerno na nakikita kong taking shape. Yung Clark International Airport Building, ako rin po ang nagdepensa niyan, Justin. No, it's a 12 billion peso facility. Ako po nagdepensa niya para matuloy po. So yung North Rail, yung Malolos to Clark, commuter line, yung North Rail from Tutuban, Manila, going all the way to La Union. Dadaan din ng Bulacan, dadaan ng Pampanga, dadaan ng Tarlac, dadaan ng Pangasinan, hanggang La Union po. Yung Damortis, yung original railway tracks. Tapos, ang kulang na lang, Justin, siguro kung sakali ako yung magiging na pagkakataon, yung South Rail o yung Bicol Line. No? Nabitin kasi nawala ako for the past 3 years. Hindi naman sinasabi ako may kaya hindi natuloy, pero tututukan ko tuloy yan. Kasi yan ang talagang kailangan natin buhayin. Kasi ang Bicol region is one of the richest, one of the most beautiful. Andiyan na Mayon Volcano, ang gaganda ng mga beaches yan. Kaya lang dahil sa layo, napag-iwanan po ang Bicol region. Pero pag nabuhay po natin ang Bicol Line, yung tinatawag na Bicol Express, Justin, ang alam ngayon ng mga bata, ang Bicol Express, pagkain na lang. Pero ang Bicol Express is really the railway line. So yan ang kailangan natin tutukan. Yung South Rail, kailangan matuloy. Yung Manila Subway System. Tapos yung Mindanao Railway System ay ginagawa na first time in history magkakaroon ng railway system sa Mindanao. Siyempre proud din ako na I had something to do with that na pinulak din mo natin yan. Yung Digos, Pagong to Digos, yung first phase ay ginagawa na po. Paikot po ng buong Mindanao. So, it's all taking shape, pero Justin, siguro, kailangan pa rin natin tutukan yan bilang advocate nito. Hindi naman sa binubuhat ko yung sarilo, pero parang wala namang ibang legislator na talagang ganito pa-passionate in terms of transport advocacy, lalong-lalo na sa railway system. No? Kaya ako po, kung may magkakataon, ay gusto kong tutukan yan. Siyempre sa budget season, kailangan bantayan mo natin na siguraduhin matapos. I know it's a big investment, pero yung returns yan, Justin, hindi lang Metro Manila ang lalago. Ngayon, lahat ng probinsya na dadaanan po nito, we will now spread out the development. Nakikita niyo naman siguro ngayon ang Central Luzon. Hindi pa hindi pa dumaan na full blast ang pero nakita niyo naman yung pagkulang din sa Central Luzon. What more kung tumakbo ang mga ito? Apo. Senator, ito nabanggit nyo nga, kailangan tutukan. Ito mga usually tanong ng ating mga kababayan ito at hindi naman siguro lingid din sa ating kaalaman. No? Dito sa Pilipinas, hindi naman natin linalahat. Pero may mga pagkakataon na pag yung may proyekto yung administrasyon at pag merong naluklok na ibang administrasyon, kahit sa barangay level, minsan hindi itinutuloy dahil sabihin, ay proyekto ito ng dating administrasyon hanggang sa nagiging ganun yung problema at nakikita naman ng ating mga kababayan. Siyempre magkakaroon ng change of leadership sa ngayong 2022 sa darating na Hunyo. Gaano kahalaga yung merong isang mambabatas na talagang tututok dito sa mga ganitong programa at paano natin titiyakin na magtutuloy-tuloy itong sabi nyo nga yung na-establish na mga infrastructure projects. And you were saying a while ago, even before President Duterte assumed office, nakalatag na yan dahil kayo nga naglatag nitong mga o isa sa mga naglatag nitong mga ganitong panukala at proyekto ng pamahalaan. Well, hindi naman ako naglatag, pero I was the one who really consistently pushing na matuloy po ito. Ang tingin ko, Justin, kasi alam mo, binanggit mo, totoo po yan. Nakakalungkot na ang ating political system, because of the 3 years and 6 years na yung term limits, karamihan ng ating politicians, sa ating public, mga nakahalan, mga elected officials, is only short and medium term ang tinitignan. Wala ho yung tumitingin ng long term. Kasi nga, 3 years saka 6 years ang tinitignan.
Kaya nga ako may sabi ko nga, I may not agree with President Duterte all the time, pero in terms of infrastructure development, 100% akong support sa kanya kasi ngayon lang talaga sinimula yung talagang pang long term, no, na itong North Rail, hopefully South Rail, Mindanao Railway, yung mga airports, no, na simulan po ngayon. Kasi parang ang pakiramdam ko, yung siguro yung mga dating naging administrasyon, alam nila pag sinimulan po nila, hindi na nila makikita na matatapos. Kasi long term ito eh. No, tulad ng railway natin, that will be 5 to 10 years bago ka may makitang talagang tumatakbo na. So, ako po, kung may pagkakataon, dapat meron tayong master plan, dapat meron tayong blueprint for the next, susundin for the next 20, 30, 50 years na kahit sino po ang umupong presidente, dapat ito po yung master plan o blueprint na sinusunod natin, lalo na po sa infrastructure development. Siguro meron siyang sariling mga proyekto, programa, okay po yun. Pero yung blueprint, lalo na sa infra development, kailangan po long-term tayo, 30, 50 years ang ating pinag-uusapan. Sana yan po ang isulong po natin. Kahit sino po ang umupo, dapat tuloy-tuloy po ang ating pong infrastructure development. Kasi hindi naman po yan para sa kanya lang. No? Para ito sa buong bansa, it will spread out the development. Hindi lang lagi Metro Manila, Cebu at Davao ang centers of economic development. No? Yung pong Bulacan, yung pong Pampanga, Tarlac, Pangasinan, La Union. Lahat ng dadaan, lahat ng meron pong railway station will now become growth development areas. No? Magkakaroon yan ng mga commercial areas, industrial parks, industrial estates, magkakaroon yung food terminals. No? So yung mga produkto natin, dadali na lang natin sa freight railway station. Yan na po ang magdadala sa ibang lugar para maibenta. Yung mga commercial areas, natural, kasama po yun. Yung housing development, no, para hindi na magulo, dapat kasama rin po sa development, kasabay po. Kung saan ang trabaho, doon din dapat ang tirahan. Yung mga industrial parks, no? So nakita niyo naman ang development sa Clark, nakita niyo yung Clark, yung city, Tarlac, tsaka Pampanga ay talagang uusbong yan. No? Pagkatapos, lalo na itong mga ginagawa natin. So yun po akin, Justin, we need a blueprint, we need a master plan that the country will be following for the next 30 to 50 years. I think magandang i-highlight din siguro, Senator, ano yung epekto din naman nito sa Metro Manila once na maging fully operational na yung airport sa Clark, once na maging fully operational na itong mga train system natin sa norte, paano ito makakatulong doon sa problemang kinahaharap ng Metro Manila, lalo yung traffic at yung congestion po? Malaking-malaki. Malaking-malaki kasi alam mo sa nangyari yun because of poor infrastructure, lack of development in the countryside, so sa mga probinsya, lahat ng tao nagpupunta sa Metro Manila kasi nandito ang opportunity. Iniisip nila nandito ang trabaho, nandito ang pagkakataon. So nagsisiksikan, yung rapid urbanization, nag-cause naman ng maraming mga social problems din for Metro Manila. Kaya nga ito lang ang pagkakataon that will solve so many problems. It will not only it will spread out the development, magkakaroon na ng pagkakataon ang bawat probinsya na sumigla at umunlad, no? No, sabi ko kanina, pag you create growth areas, no? Industrial park, commercial areas, sa bawat dadaanan, no? From Bulacan to Pampanga to Tarlac, all the way to La Union. Particular na binibigyan ho ninyo ng importansya, yung kalusugan at transportasyon. Dahil ho dun sa Universal Healthcare Act na alam naman ho natin na ito ho isang mahalagang serbisyo na pinakikinabangan ng ating mga kababayan. At Senator or Sir, ano ho yung dahilan bakit itong dalawang ito yung primaryang nagiging concern ho ninyo bilang isang mambabatas? Well, Justin, una-una, no, update lang, nakausap ko si Nanay Baby Pineda. Kamakailan, nakakatawa kasi yung kwentuhan namin, sabi niya sa akin, alam mo, JB, yung pinasang Universal Healthcare Law, ang laking bagay po dito sa Pampanga. Napapakinabangan na namin, sabi niya. Halos lahat na may hirap, mga senior citizen, PWDs, zero balance billing na. Wala na silang binabayaran sa ospital dahil sa iyong Universal Healthcare Law. Kaya, siyempre nakakataba ng puso, Justin, na marinig yan sa tulad ni Nanay Baby Pineda. No?
siguro balik tayo sa iyong katanungan, bakit po sinuno ang health, isama mo na yung housing, no? Yung creation ng Department of Human Settlements or Housing ay si Senator J.B. rin po ang principal sponsor. Itong infrastructure development, no? Lahat po yan ay konektado, no? Noong 2013, nung ako'y unang tumakbo bilang senador ng ating bansa, sabi ko, gusto ko guminhawa ang buhay ng bawat Pilipino, no? Gusto natin gumanda ang kalidad ng buhay, no? Yung ating guminhawa na hindi tayo ay mahirap. Kaya nga po, sinulong ko yung nagkaroon ng nakataon, dahil ako'y dati mayor din. Alam ko na isa sa pinakamabigat na problema yung medical expenses, no? Napakamahal ng doktor, ng ospital, ng gamot. Kaya nga, sinulong ko ang Universal Healthcare Law, no? Kahit na medyo ambitious ito, I think it's a step in the right direction. Unti-unti, no, napapakinabangan na. Sabi nga ni Governor Ninang Baby Pineda, ni Nanay, ay malaking tulong sa Pampanga po, zero balance billing na raw halos lahat. So, yan po, kung guminawa ang buhay natin dahil mapapagaan, dahil yung medical expenses natin bawat Pilipino, ay matutulungan tayo ng pamahalaan. Hindi na tayo kailangan magbenta ng kalamitan. Ano pag may nagkakasakit, nagbebenta tayo ng truck, ng motor, traktora, sasakyan, mamaya magsasala na tayo ng lupa. So, siguro nalaman ko yan nung ako'y naging mayor. Kaya ngayon, with the Universal Healthcare Law, hindi na natin kinakailangan gawin yan. Ang gobyerno ay nandyan para umalalay sa atin. Pangalawa, yung housing, dapat walang squatter sa sariling bayan. No? Dapat lahat tayo may pagkakataon. Kaya sinulong naman natin yung Department of Human Settlements para magkaroon ng mas maayos na programa pabahay na abot kaya, no? ng lahat. Dapat wala nang dawag squatters sa sariling bayan in 20 to 30 years time. Last but not the least, bakit ko tinutulak infrastructure development? Hindi lang ito convenience natin, hindi lang ito para sa traffic. This will create growth development areas, this will spread out the development, this will create opportunities sa bawat probinsya. No? Magkakaroon tayo ng trabaho at hanap buhay pag natapos po natin ito. Kaya ako po kasi bilang public servant, kahit nung mayor ako, hindi ako naniniwala doon sa traditional politics na dole out, yung sinasali mo sa pamimigay. Gusto ko mabuhay ang ekonomiya para may trabaho at hanap buhay at kaya tumindig sa sarili pa ang ating pong mga kababayan. So pag natapos natin ang infrastructure development, this will create opportunities, this will create jobs and livelihood in all the provinces na dadaanan po nito. Kaya talagang giginhawa buhay, yung kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Justin, no? Yung healthcare mo ay sagot na ng pamahalaan, yung pabahay mo, magkakaroon ka ng decent pabahay. At last but not the least, yung trabaho at hanap buhay brought about by infrastructure development ay mangyayari na. So yan po ang akin po, kaya yan po ang mga dahilan bakit sinulong ko ang tatlong bagay niya. Ayan mga kariyon, narinig po natin no, si dating Senator JV. Sinasabi nga ho niya, trabaho, hanap buhay, no, at itong pabahay at siyempre kalusugan. Sir, bago ho tayo magtapos, bigyan po ho kayo ng pagkakataon na kausapin itong ating mga kabalen, itong ating mga kariyon. Napapanood ho tayo, hindi lang dito sa Central Luzon, actually, maging sa buong mundo dahil live din ho ito sa ating Facebook page, no, at ating sa YouTube account. Para ho kausapin ho sila at ika nga sabihin ho ninyo yung mga nais nyo pang ipagpatuloy at yung mga nais po ninyong gawin kung sakaling kayo ho ay mahalal nila bilang mambabata sa darating na halalan. Ay, una Justin, ako nagpapasalamat po din sa Cltv sa inyong pagkakataon ibinigay po sa akin at na makausap ang ating makabalin, ang ating mga kababayan sa buong Central Luzon. Ako po ay humihingi ng inyong suporta at nag-aapila actually, Justin, na sana po pagbigyan niyo muli ako na magsilbi. Gusto ko lang po tapusin ang ating lahat ng pong sinimulan. Unang-una po ang Universal Healthcare Law. Bagamat pasado na po yan at pinapakinabangan, maraming mahutayang dapat gawin. It's a work in progress. Yung pag-establish ng service delivery network sa UHC, yung magagandang hospital from the apex to the tertiary, secondary hanggang sa primary hospital ay kailangan pa natin gawin. No? Yan po isa sa aking mga
naging commitment kay Nanay Baby Pineda nung siya po'y governor pa at sa buong Pampanga. Sana po hayaan niyo ko, tapusin ko po ang Universal Healthcare Law. It's a 5 to 10 year program. It's a work in progress. Gusto ko po lang talagang tapusin yung full implementation para po lahat po ng ating kabalin talagang zero balance billing na hindi na ito yung problema. Pangalawa po, yung Department of Human Settlements, gusto ko rin pong ayusin ang programa dahil kapapasalan nito kailangan matutukan din natin ang implementasyon, especially in the first few years. Mas patatalis yung matagal natin pinagkwentuhan, Justin, itong nasa likuran ko, siguro nakikita niyo naman, itong aking matagal ng passion, talagang panaginip para sa buong Pilipinas. Dahil ako, alam mo, Justin, naiingit talaga pag talagang Europe at Japan at Amerika. Yung kanilang railway system, yung kung nakikita mo yung komersyo, yung tulong nito sa mga tao, yung sa transport, ay napakalaking bagay. Kaya pagtulong-tulungan po natin bilang isa sa mga nagtulak nito, nagdepensa, noong ay nasa Senado, syempre gusto ko pa rin matutukan na matapos hanggang ngayon nakikita na natin, nasa Bulacan na, nasa Pampanga. Kailangan hanggang La Union. Kailangan taon-taon matutukan natin, masigurado natin na matapos po ang ating North Rail. Meron pa tayong South Rail, yung Bicol Line or Bicol Express, yung Mindanao Railway, no? Lahat po yan ay nais ko pong tutukan. So, Justin, ako po, gusto ko lang po talagang ituloy yung mga sinimula na po natin because these are long-term programs, these are long-term projects. Kaya sabi ko, ito na yung pagkakataon na guminhawa buhay ng bawat kabalin natin, bawat kababayan through healthcare, through housing, and last but not the least, oportunidad, no? Brought about by modern transportation and infrastructure development. Kaya yun po, ako'y humihingi ng inyong suporta na pagbigyan niyo muli si JBS ito na magsilbi sa Senado para ang lahat ng ating po na pagkwentuhan na pag-usapan ay tapusin po natin at ituloy po natin. Kaya Justin, ibalik po natin ang good sa Senado, mga kabalin, JBS ito po. Yan mga kabalin, mga kariyon, narinig po natin si dating Senator at Senatorial Aspirant JB Ejercito. Siguro malinaw naman ho sa inyo kung ano ho yung kanyang mga binanggit na nais pang tutukan. Sir, maraming salamat ho sa inyong pagbisita virtually dito sa ating programang CLTV Balitaan at sa CLTV News. Mapapanood din ho ito at sana ho makabalik ho kayo at mapapag-usapan pa rin ho natin yung mga susunod pa ninyong mga hakbangin at mag-iingat ho kayo, sir. Alam namin magsisimula yung kampanya at merong spike ng COVID cases. Mag-iingat ho kayo at good luck ho sa inyong kandidatura. Dating Senator JV Ejercito, mga kabalan, mga kariyon, tumatakbong senador muli para sa election 2022. Thank you very much po, sir. Thank you. Bye. Hanga po ngayon ng marami sa ating mga kababayan sa sakripisyo at serbisyo na ipinakita ng mga tauhan ng Escalacto. Sa Cebu kasi sila nagpasko at bagong taon para po tumulong sa pagsasaayos ng mga nasirang linya ng kuryente dahil sa bagyo. May report si Marian Lozano. Dahil sa pinsalang dulot ng bagyong Odette sa malaking parte ng Kabisayaan noong Disyembre, marami sa ating mga kababayan doon ang wala pa ring supply ng kuryente. Kabilang sa labis na napinsala ay ang probinsya ng Cebu na isinailalim sa state of calamity. Dahil dito, tumutulong lang ilang electric company mula sa iba't ibang panig ng bansa upang mapabilis ang pagbalik ng supply ng kuryente sa mga lugar na hinagupit ng bagyong Odette. Kabilang dito ang San Fernando Electric Light and Power Company o SPLAPCO. Ayon kay Erwin Nucum, ang communication officer ng SPLAPCO, nagpadala umano sila ng 2 unit na binubuo ng 7 katao sa Cebu noong Disyembre upang makibahagi sa pagsasaayos ng mga nasirang linya ng kuryente roon. Hindi nasa
magiging napakalakas pala ng Typhoon Odette. At as a result, masyadong malawak yung naging pinsala nito. In response, kagaya ng mga nagawa na natin sa nakaraan, nagpadala ang SPELACPO ng 2 unit, 2 crew, kasama mga malalaking truck natin, yung isang lifter at saka yung isa mayroong yung may boom. Upang makapag-umpisa muli ang ating mga kababayan doon sa bandang Cebu. Kaagapay umano nila dito ang Visayan Electric Company na siyang nag-a-assign sa mga lugar na kanilang aayusin. Sa isang Facebook post naman na ibinahagi ng kanilang Facebook page, makikita ang laking tuwa ng isang residente sa Cebu dahil matapos ang 26 na araw ay naibalik ang supply ng kuryente sa kanilang lugar. Labis din ang pasasalamat nito sa ginawang sakripisyo ng mga crew ng SPELACPO dahil mas pinili ng mga itong tulungan sila imbis na ipagdiwang ang Pasko at Bagong Taon kasama ang kanilang mga pamilya. Ayon kay Nukum, ay magtatagal ang kanilang crew sa Cebu hanggang sa katapusan ng Enero at target umanong maibalik ang 90% na power supply sa probinsya. Dagdag pa niya, hindi ito ang unang pagkakataon na tumulong silang maibalik ang supply ng kuryente sa mga nasalanta ng bagyo. May mga lugar na umano silang natulungan noon gaya ng Cagayan, Cabanatuan at Metro Manila. May sabihan tayo na tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. At mas maganda rin na tayo daw ang tumutulong kaysa tayo yung tinutulungan. Hanggang nakakaya natin, mas maganda yung mabigyan natin ng liwanag muli ang buhay ng ating mga kababayan doon. Marion Lozano, Cltv News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Cltv. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Lumakas na po uli yung hanging amihan at naapektuhan na po ang buong Luzon. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon magiging bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na mayroon lamang po inasa mga isolated na mahihinang mga pagulan. Ito po ay dulot ng northeast monsoon. Samantala po ang nalalabing bahagi ng bansa magiging bahagya din hanggang sa komisyon ay magiging maulap. May inaasahan din po may shower at thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies. So sa ngayon po ay wala naman po tayong ibang weather system na binabantayan maliban lamang po dito sa hanging amihan at easterlies. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, magdala pa rin po ng gamit, panangga sa araw at panangga sa ulan. At yung mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.